Joshua chapter 1 verse 8. This is one of my life verses from the Bible. Joshua 1:8, let's read all together. It says, "This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success." Bago po tayo umupo, I just would like to remind everybody na kung hindi po nyo naabutan yung ating Sunday School, if you just tuned in on YouTube, I defined what is the general meaning of success, and I gave an even deeper. Dinala po natin ang meaning na yan sa mas makuhulugang definition, which is Christian success. At to just give you a simple explanation, bago po tayo maupo, yung pong definition ng success is defined as what? It is generally defined as the accomplishment of an aim or purpose. We have been conditioned by the world na ang success that is celebrated ay yung mga big success. When you graduate in elementary, in high school, or in college. Pag ikaw nakapagpatay ng bahay, success. Nakabili ng sasakyan, success. Those are big successes. But if you look at the definition of success, kahit po yung nakapagluto ka ng pagkain, success yun. Amen po ba? Nalinisan mo yung sasakyan mo, success yun. Naitayo mo yung bahay, success yun. Nagawa mo na diligan yung halaman, little things. And what I want you to realize from what we learned this morning is those little successes will actually lead you to greater successes. Before David defeated who? Goliath, which was a big, celebrated success, he was able to defeat the lion and the bear in the field. Hindi po yan na-post sa Facebook, hindi yan na-post sa Twitter, hindi yan nalaman ng mga Instagram community. Nobody knew that. But he had his private, personal successes, and that led him to an even greater successes. I do not know if you have heard that definition before, but that is how the Bible defines a general success in life. Amen po ba? Kaya pag uwi nyo, pag kayo po ay nakapaglinis ng bahay, nakapagluto, nagawa nyo yung to-do list on that day, that is something to thank God for. Kaya pagdating sa gabi, sasabihin ni Brother Fernan, "Salamat Lord, successful na ayos ko yung cellphone." Pag uwi ni Tito Jerry sa bahay, "Salamat Lord, nakahuli ako ng bukto." Amen. Sasabihin ni Mang James, "Salamat Lord, nakapagbenta ako sa restaurant namin." Amen. Sasabihin ng mga estudyante, "Salamat Lord, natapos ko yung exam ko ngayon. Salamat Lord, natapos ko yung..." Those little successes we thought should not be celebrated. God wants us to thank Him for those little successes. And if we are faithful in little things, God can trust us with greater things. However, we also learned today that those general successes should lead to our Christian success. Amen po ba? Okay lang ba kayo dyan? Para pag upo nyo, direct to the point na tayo sa outline. Amen ba? Dinidefine ko lang muna. At nakita natin, can you put up on the screen again, Acts chapter 13. Acts chapter 13, once again. Everybody read. "For David, after he had served his own generation by the will of God, fell on his sleep and was laid unto his father." Okay. Now, referring to the same person, David defeated the lion and the bear. That was a little success nobody knew. And God led him to an even greater success of defeating Goliath. Amen. Meron tayo mga ganyang successes sa buhay. Pero, ang totoong success ni David ay ito, when he served his own generation by the will of God. Ibig po sabihin, ang Christian success ay ito, yung mga maliliit na success mo, nakatapos ka ng pag-aaral mo, naisip mo, "Panginoon, iserve ko sa'yo ang degree na na-achieve ko."
That's Christian success. Panginoon, ialay ko sa iyo ang negosyong ipinagkaloob mo sa akin. Lahat ng mga tao na aking ma-encounter sa araw-araw, may dala akong gospel tracts at ibabahagi ko sa kanila ang gospel. Nag-succeed ka na sa negosyo mo, mas lalong nag-succeed ka pa sa Christian life mo. And at the end of the day, all of those successes will mean nothing if we did not use that for our Christian success, which is to serve God according to His own will. Naintindihan nyo na mga kapatid? Yan po ang kahulugan ng success at Christian success. Manalangin tayo. Dakilang Diyos, maraming salamat po. We'll now dive right straight into the lesson. I pray that you will give me wisdom in Jesus' name. Amen. As you sit down, turn your Bibles to Matthew chapter 25. Matthew, sit down now. Pwede na kayo maupo. Matthew 25, verse number 21. Okay? Matthew 25. I'm so excited. I studied this for many hours. I prayed this for many hours. Dahil po, nakita ko, may Facebook din po kasi ako, may social media din po ako. At madalas nakikita natin yung success ng mga negosyante, success ng mga nasa industriya, success ng mga famous na mga tao. At bilang mga Kristiyano, ano naman ang lugar natin pagdating dyan? Kahit sabi ko, Panginoon, I have this burden in my heart. I would like to teach your church, dear God, what biblical success is. At baka, hindi nila alam. At baka, sa ibang source pa, manggagaling ang konsepto nila ng success sa buhay. And because of that, I studied many hours, I prayed many hours, and now I'm ready to present to you the subject, how to be a successful Christian. Matthew 25, verse number 21, ano pong nakalagay? It says in Matthew chapter 25, verse number 21. His Lord said unto him, well done, thou good and faithful servant. The master congratulated the servant at ang sabi sa kanya, successful. That's what the meaning of the word, well done. Let me ask you a question. If you died today and you know you are going to heaven, will God tell you, well done? That well done, that success congratulatory remark will refer to how you have served God. Kaya ang inyo pong pastor, talagang kami po ay walang tigil na nagtuturo. Lahat dapat kayong mga miyembro may ministry. Bakit po? Sapagkat gusto namin na pagharap nyo sa Diyos, pag nagawa nyo ang paglilingkod na yan, God will tell you, well done. And it won't matter how many people and whoever those people are will tell you you are successful and you thought it was a valuable success. If God never told you, well done, you are a failure. Kaya mga kapatid, pag-aralan natin, ano tong well done, thou good and faithful servant. How to be a successful Christian. Ang akin pong ginawa, bilang isang honest preacher, I could have taken a book and read what success is all about and tried to get some of the points and outline and modify them or spiritualize them. Naunawaan niyo po yun? Pwede sana akong kumuha ng libro, pumulot ng mga puntos, at in-spiritualize ko siya, at upang magmukhang biblical, magmukhang godly, pero galing pala doon sa librong yon. I didn't do that, folks. You know what I did? I sat down and read the book of Colossians. And another time, I sat down and read the book of Philippians. And in another time, I sat down and read the book of Thessalonians. I believe that was a wise thing for me to do.
Since my goal is to teach you what the Bible says about success, I went to my Bible and read the book of Colossians, read the book of Philippians and Thessalonians, and prayerfully, I said, God, show me from the book what are the ingredients to a successful Christian life. We'll take the first 5 today. Let's open our Bibles, first of all, to Colossians chapter 1, verse 10. Colossians chapter 1, verse 10. Basahin po natin. Ready, go. That ye might walk worthy of the Lord. When I read that, I said, God, do you know, Lord, ang salamat sa message na to. Do you know what that means to us today, mga kapatid? Listen to me. Kung gusto mong maging successful na Kristiyano, listen now, huwag mong alisin ang Panginoon sa buhay mo. Subukan mong alisin ang Panginoon sa buhay mo. Pwede kang mag-succeed. Kaya mo pa rin magluto. Kaya mo pa rin mag-drive. Kaya mo pa rin magnegosyo. Kaya mo pa rin pumasok sa trabaho. Oo, may success ka nga. Pero pag namatay ka, wala ka namang well done from God. Kaya kung gusto nating maging matagumpay na Kristiyano, huwag nating alisin ang Panginoon sa ating buhay. The key in that word is the Lord. Ang ating lakad ay sang-ayon, hindi sa mundo, hindi sa gusto natin, kundi sa Panginoon. Okay, let's see another verse in the Bible. Let's go to Colossians 3:23 and 24. And whatsoever ye do, do it heartily. Do you know what that means? Passionately. Sino po sa inyo may passion kayo sa buhay? Masyadong general. Sino po dito ang passion nyo kumain? Oh yes. Lahat na yata ng restaurant dyan sa Lawag. Alam mo na. Nakainan mo na. Nasubukan mo na. Baga ng passion mo, kumain. Sino dito ang passion niya mag-basketball? Meron. At pag naglaro ka, you put your heart to it, right? Pero ang sabi ng Bible, when you do it as to the, hindi pwedeng wala ang Panginoon. Siya lamang at siya talaga dapat. And not unto, ginawa mo man yan sa tao, pero dapat ginawa mo para sa Lord. And that is a good guide. Do you know why? Sapagkat pag yan ay nasa isip mo, hindi ka gagawa ng mali dahil sa Panginoon. Hindi mo lolokohin ang tao dahil sa Panginoon. Gagawin mo ang tama dahil sa Panginoon. That's the first ingredient to Christian success. The Lord becomes your conscience. The Lord becomes your conviction. Na lahat ng gagawin ko, kahit ayaw ko, kung tama, dahil sa Panginoon, gagawin ko. Kung mali, kahit gusto ko, pero dahil sa Panginoon, iiwasan ko. Naunawaan nyo na? Uri awang makakikita ka. Ngam abdati apo nga makakikita, iso nga dim aramiden jemadi, apay, gapo iti apo. Yan ang unang ingredient ng Christian success. At alam niyo po, kung bakit marami mga Kristiyano hindi talaga umaangat sa kanilang Christian life. Matagal na, nandun pa rin hanggang ngayon. Success, yes, araw-araw sa ibang bagay. Pero walang well done ang Panginoon sa kanya. Bakit po? Sapagkat inalis niya na ang Panginoon sa isip niya. Inalis niya ang Panginoon sa konsensya niya. Inalis niya ang Panginoon sa kanyang mga plano. Inalis niya ang Panginoon. Natuto siya, nasanay na siya, na sa gusto niya lang at yung gusto niya lang ang napapagustuhan. Tama ba yung Tagalog ko? Oras na ganyan na ang estado ng buhay mo, kapatid, pwede kang sabihing success pa rin in worldly aspect, but you will not receive the well done of God. Amen po ba? Let's see another verse, Philippians 1:21. Anong sabi po ni Apostol Pablo? For to me to live is, now, maliwanag. Ang point number 1 ngayon natin ay ito po. What do you do? Fully surrender every area of your life to Christ's
lordship. Fill upan niyo po yung blanco. Fill upan niyo po yung blanco. Okay? Mahalaga po ito. Kinakailangan manguna ang Panginoon sa'yo. Every area. Tandaan niyo po, ang buhay natin ay parang yung napakalaking building na ang dami pong mga compartments, napakadaming mga bahay. Ngayon, inuhuli si Kibuloy, hinahalugog ang lahat ng kanyang kaharian. Pati ilalim ng semento, hinahanap siya. Ilalim ng kama, kahit saan. Bakit po? Sapagkat pwedeng nandoon siya. Napakadaming lugar, napakadaming espasyon. Listen to me. Ang buhay mo at buhay ko, ang daming area. Pag nagkita tayo rito, isa lang yan. Iba pa yung kausap mo bukas. Iba pa yung pamilya mo, yung asawa mo, yung anak mo. Papaano naman yung mga kaaway mo? Iba pa yung sama ng loob mo sa nakaraan. Iba yung sama ng loob mo doon sa katabi mo kung meron. Iba yung sama ng loob mo sa teacher mo. Iba yung sama ng loob mo sa pastor mo. Isang area na naman yan. Ibang area na naman yung ikaw ay nanay, yung ikaw ay misis. Isang area yan. Ibang area yung ikaw ay tatay at ikaw ay husband. That's another area. And in all of those area, what do? Oh God, ikaw ang maghari sa akin dito. At dahil po dyan mga kapatid, listen to me now. Because the Lord rules in your life. Listen to me. Kahit hindi mo kaya, hamukayat kuma nga aramiden, ngam gapo iti apo aramidem. Hello? That's why, listen to me, stubbornness, read that, stubbornness and rebellion are incompatible with Christian success. Ang Kristiyano na matigas ang ulo sa Panginoon, ayaw sumunod, gusto niya lang ang pagpagustuhan na kakabsat, nga di naman lang i-consider iti apo. Wala na sa kanya yung right or wrong, basta kung anong maganda para sa akin. What is good for me? He doesn't think of what is right anymore, and he doesn't think what pleases God anymore. Basta ang sa kanya, what's good for me, what makes me happy, what satisfies me, what gives me pleasure, what busogs my life, yun ang gagawin ko sa aking buhay. Pag inalis mo ng Panginoon, wala na yung well done ng Panginoon sa buhay mo. Another thing that you need to realize, next, selfishness, makasarili. Bakit masasabi natin makasarili tayo? Kasi hindi na natin kinoconsider ng Panginoon. And ignoring Christ's authority undermine your success as a Christian. Therefore, ano dapat? Haanen, adya ka muna, dahin ta-outline nyo, dahin ibang kohaan. Wala. Ito. Basahan tayo, go. Haanen nga ti sarili tayo, ti pagpagustuhan tayo, no diket ti apo. Clear. I had to learn that in my life. There are situations in my life that I am tempted to be led by my human nature. But I am aware I'm a Christian. And Christ lives in me. And I'm aware what I should do. I'm supposed to do this. Dahil ako ay anak ng Diyos. Ito ang tama. Mga kapatid, on that crossroad, in that particular situation, sabi ko, Lord, I will do what is right dahil sa'yo. Iiwasan ko tong mali dahil sa'yo. Christ, Lordship, acknowledging that, surrendering yourself to Him, is the first ingredient to your success. That's why, ito ang dapat motto natin. Pag-uwi, basahin natin ha. Listen now. Unantay man digiti young people. Young people. Apply this in every area of your life. We have no time to discuss all of those areas. But this is the very important ingredient. Okay? Anong gagawin mo? Go. Piliek nga aramiden iti husto. Ipagpagapok iti apo. Padayawak ti apo. Iti amin nga espeto iti biyag ko. Ang usapan po rito ay hindi yung anong maganda, kundi ano ang tama. Para sa'yo maganda yung ginawa mo. Ang tanong tama? Yun lang. At wala nang ibang maging basehan ng pagiging tama, kundi ang Panginoon. Jesus is the King of righteousness, tama. He is the way, the truth, katotohanan.
Panginoon dapat lagi. Saksak mo yan sa puso at isip mo. It's about time, young people, listen to me. Don't be stubborn that you're just listening to yourself. Selfie ka, puro selfie. Wala nang pinapagustuhan kundi sarili mo. Sabi ng magulang mo, intay church, kaya tigas ng ulo mo. Alam mo, kahit dapat tinatamad kang mag-church, sabihin mo sa sarili mo, pupunta pa rin ako sa church. Bakit? Ito ay tama at dahil sa Panginoon. Ngam na imbes ngayon may ka-church, inawis na ka na turog tabagim, inturog mo, ayaw mo nang pumunta sa church. Tapos ang maging katwiran mo, nakatulog kasi ako eh. Hello? Are you with me? Do what is right. Because of the Lord, make that your first principle toward success. Let me ask the adults to read that motto. Ready? Adults, go. Piliyek nga aramiden iti husto. Ipagpagapok iti apo. Padayawak iti apo. Iti amin nga aspeto iti biyag ko. I'll choose to do what is right when I am tempted to do what is wrong. Why? Because of the Lord Jesus Christ. Amen? Okay? That's why, husband, you will love your wife. You will not be bitter against your wife. Why? Because it is right. Walang naka-amen na husband doon ah. You may want to become bitter with your wife. Nasa Bible kasi yun eh. Di ba? But because of the Lord, anong gagawin mo? You will love your wife. Why? That's what the Bible says. And wives, you will submit to your husband. Ay, tangatan pastor. Wala akong pakialam kung anong opinion mo. Ang pinag-uusapan, Christian success. Gusto mong umangat ang Christian life mo? Gusto mong magkaroon ka ng good Christian testimony sa mga susunod na generation, maging nanay na katulad mo, gawin mong tama. Yun lang. Pag uwi mo, sabihin mo, Lord, ito na, tinamaan na naman ako ng lintik dito sa ni pastor. Tama ba yung word ko doon? Narinig ko lang yun eh. Pasensya na. Tinamaan na naman ako sa preaching ni pastor. Magsasubmit daw ako sa aking asawa. Pwede bang subjective yan, Lord? Depende sa sitwasyon. Hello? Ang sabi ng Bible, as unto the Lord. Amen ba? Wives, klaro na? Kaya dapat dito sa church, kayong mga wives, magpasakop sa mga husband. Lalong-lalo na to, children, obey your parents in the Lord. Honor thy father. Malaki ka na. Oops! Honor thy father. Pastor, mas patangkad na ako sa tatay ko. Ano ngayon? Pastor, mas pogi na ako sa tatay ko hindi mo alam nung kabataan ng tatay mo. Wala ka dyan. Wala ka bang 10% sa pogi ng tatay mo. Iyan, wala ka pang 10% sa kapugian ni Tito Dante nung siya'y nasa kabataan. Wala ka dyan. Pero there are times, mga kapatid, that relationship can be stressful. Relationship can create pressure. Relationship can result to bitterness. You can respond according to flesh or according to faith. Itong paniwala ng Bible, itong paniwala ko, itong sabi ng Biblia, itong sabi ng flesh ko, magmamaktol na ako sa magulang ko. Lalayas na ako sa bahay na ito. Try mo. Lumayas ka. Ang mga bataan ngayon, mga kapatid, pagalitan mo lang ng konti, tinding pagka-offend niya. Wala kayo ng panahon namin. Mano nga hanger, itinaperdi nga pinagbaut ni mama kanyat. Ilang lama ng belt dito sa aking katawan. May mga times doon sa sobrang disiplina,
Merong rebellious spirit ako. Dumagkulak lang ah. Dumagkulak lang ah. Meron akong ganun nun. Pero salamat, natuto ako sa tama. At lalong-lalo na nasa Panginoon ang sa akin, all the more reason na gawin ko ang tama. Kung walang Panginoon sa'yo, wala kang rason na gawin ang tama. Pero dahil nasa iyo si Kristo, may rason ka na gawin ang tama. And if you always do what is right, God will lead you to a greater success in life. Ayos ba? Okay na tayo dyan. Let's go to number 2. Ang pangalawa po, na napakahalagang ingredient para maging successful tayong Kristiyano. Number 2. Colossians chapter 3. Ano sabi ng Colossians chapter 3? If ye then be risen with Christ, seek those things. Kita niyo po ha? Bumabalik pa rin tayo doon sa number 1, Christ. Pero ito, dinadala tayo sa isang area na ng buhay natin. Okay? If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. 2. Okay, verse number 2. Set your affection on things above, not on things on the earth. 3. For you're dead, and your life is hid with Christ in God. Nung nabasa ko po yung verse na yan, nilista ko ulit. Sabi ko, Lord, isa na namang formula ito para maging successful ako sa aking Christian life. Dahil ang isa sa mga problema nating mga Kristiyano, wrong focus. Kahit 5 years ka ng HBBC member, parang wala pang growth, wrong focus. O kung minsan, maganda dati yung simula natin na out of focus. Parang ito yung nag-aral, ang tali-talino, ang galing-galing, very promising, very potential, niligawan. 3rd year high school. Ang nangligaw sa kanya, kasing pogi ni Daniel Padilla. At dahil siya kasing ganda ni Catherine Bernardo, naghiwalay na pala yung dalawa, sorry. Nabighani siya, nadala. Nabuntisan ng hindi oras, out of focus. Kayo mga young people, wala mo ng boyfriend, girlfriend, ha? Huwag kayong mag-alala. May mga nalaman ako. And I'm not going to judge you. I just want to help you. Problema yan. Paano ka magsasaksit sa pag-aaral mo ngayon? Naarmam mo tanggayam. Bagay mo takaabay no, dabalasit ang ditahan ko. Unin na aram kami na. Nakararam ka. Ano ba sa Tagalog yung nakararam? Malandi. Naaramlatan. Medyo masyadong masakit pakinggan yung malandi. Na out of focus. Nasaan na yung promising na batang yan? Nasaan na yung potential? Wala na po eh. Na out of focus. Kung yan ay totoo, doon sa general definition of success tungkol sa pag-aaral, how much more in Christian success? May potential ka, young people ka, men ka, adult ka, pwede kang discipler, nag-grow ka na, kaya lang na out of focus. I hope that today, bago ka umuwi, lumapit ka at Panginoon, tinamaan ako sa preaching ni Pastor. Alam ko namang na-out of focus na ako. Kailangan ko lang marinig muli. Mula sa pastor namin, na i-preach, out of focus kami. Panginoon, tinamaan ako, Lord. And I want to refocus myself. The second ingredient of Christian success is number 2. Focus on heavenly things rather than on earthly things. Mahalaga po yan. Yan ang tinuro ng Biblia sa atin. If you want to be a Christian success, you need to focus on heavenly things rather than on earthly things. Alam niyo po yung
ibig sabihin ng affection. I think it's in your notes, right? Basahin nga natin yung meaning ng affection. Ready, go. What one holds dear, values most, and is passionate about. Let me put that in a question. What do you hold so dear? Listen to me. What do you value so much? And what are you passionate about? And by the way, oras na may pinili ka na, you hold that dear, you value it most, and you become passionate. Alam mo, life is just like a coin. It has two sides. Inside and outside. Bakit po? Kasi round. Hindi nyo na-gets. Okay. Pang mga elite po yung mga jokes po na ganyan. Hindi nila kaya, Brother Ryan. Okay? Yung coin po kasi, dalawa po ang mukha niyan. Harap at likod. Saan po ang likod at harap, Pastor? Bahala ka kung saan ang harap-likod dyan. Pero ito yan. Oras na merong kang pinili na maging valuable sa buhay mo, at yan na maging passion mo, at binigay mo ng oras mo, kinarir mo, talagang yan ang naging focus mo. Kapatid, listen to me. On the other hand, meron kang mga sinakripisyo. You cannot be so passionate about something without giving up some things. My question to you is, when you became passionate about something, what did you give up? Because when you become passionate of heavenly things, of Christ, you will give up some things in your life in pursuit of God. But when you realize that your life, nag-give up mo yung Sunday morning mo, nag-give up mo pati Bible study mo, nag-give up mo pati prayer meeting attendance mo. Now, I'm not saying this to put you down. I'm saying this to help you evaluate yourself. Nag-give up mo pati yung pagiging faithful mo na partner at supporter sa pastor at man of God. Nag-give up mo lahat yan, mga kapatid. Then that shows you have a wrong values, you have a wrong passion, you have a wrong focus in life. And you can succeed. Listen now. General success. But you will never have what God says, well done, thou good and faithful servant. Bilang pastor, yan ang pinagpipray ko po sa inyong lahat ng mga members. And I can discuss with other so many aspects sa area na yan. But here, mga kapatid, let me give you an illustration here. I don't know if it's in the notes. Meron, nilagay ko yan. Think of your life as an investment portfolio. If you invest heavily in stocks and assets that are guaranteed to increase in value over time, ibig po sabihin, nag-invest ka sa alam mo, and I hope you will agree with me on this, na yung investment mo hindi mawawala, kundi mawawala man pansamantala, pero pag bumalik na siya, grabe ang ibabalik na dibidensya. That is what heavenly things is equivalent of. And that's what the Bible is telling us to pursue, because that is Christian success. You will see a greater return in the long run. Conversely, investing in volatile, depreciating assets, yan naman ay katumbas ng mga earthly things. At tama naman yan. Kasi awamat maitugot mo, tumatay ka. Even the memories of the past, when you get to heaven, God will erase them. And we spend so much on so many earthly things, may offer short-term gain. You were happy for a time being, but will result in losses. Alam mo, para mo intindihan nyo yan, mga kapatid,
wait until you get to face Jesus Christ. Na lahat ng ginawa mo sa oras mo, lahat ng pinaggastusan, show me the expenditure pattern of your budget. Show me the object of your savings. Ba't ka nagsisave? And show me the record of your giving, your tithes, your love offering, your missions. I'll show you if you are a Christian success or not. It's about time, mga kapatid, mag-shift ka as soon as possible. Kung hindi mo gagawin, samantalang narinig mo na ito, mga kapatid, mag-ingat ka sa susunod dahil lalong titigas lang ang puso mo. Ganyan Nai-immune po tayo sa rebuke kung minsan. Kaka-rebuke. Ikaw naman itong kakadedma, hanggang wala ka nang maramdaman. Huwag mong hayang mangyari yon. Pag sa oras na ito, nakita mo yung sarili mo, nakita yung buhay mo, nakita mo yung pamilya mo, nakita mo yung takbo ng isip mo, yung pagpla-planning mo, very self-directed, very self-centered ang lahat ng planning mo. Wala yung number one, Christ. At tapos wala po itong heavenly things, puro earthly things lang ang ating mga investments. Listen to me, it's about time we make some shift in our life. Baguhin po natin. Naunawaan po ninyo? Uuwi tayo, sabihin natin, Lord God, I need to evaluate my tithes. Kung gusto nyo, you get the record from the secretary. Kitakman, no anang bulan, 80 tithes ko. Come on. Get it from secretary. Kitakman, no anang bulan. Naku, di nakita, February pelagayam. Yan nga, puti na lang, napaka-merciful ang Diyos. Kung nung hindi ko malas siya, kinilala at pinarangalan, nung February, March, ang dami ko nang nagawa sa buhay, ang dami ko na napuntahan, iningatan ako ng Diyos at lahat na. Kung kinuhan ako ng Panginoon, Lord God, salamat for your mercy. And I know many of us are not just living on grace. We are living on mercy. Because to live on grace is to receive what you do not deserve. To live on mercy is to not receive what you deserve. Deserve na natin parusahan ng Panginoon. Deserve na natin, mga kapatid, sa totoo lang. Isungante kung mga patpalaki, ako natin, uri unfaithful lang, okay, akmet latta. Urayo ma. Maybe you are living on mercy. Naunawaan po ninyo? But as your pastor, that part is to show you, this is serious, folks. Seryosong bagay po ito. Ano po? The Bible says, we talk about heaven, that our labors and investment for His work is not in vain. Pag nag-invest ka sa Panginoon. Kaya makikita natin, mga kapatid, 1 Corinthians 15:58. Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Dapat ito ang motto natin. Basahin nga natin lahat. Ready, go. I will invest in treasures that will last forever. Do you know what those treasures are? Those treasures are the souls of man. Those treasures is the work of God. Kaya pag uwi mo, sabihin mo, Panginoon, yung tagumpay ko sa trabaho, na ngayon, na-promote na ako, tumaas ng sweldo ko, Panginoon, gusto kong i-honor kita dito, Lord. Habang tumataas ang sweldo ko, dapat mas lumalaki ang kapasidad ko na nga makapag-invest sa inyong gawain. Hindi yung tumaas na ang sweldo mo, ganun pa rin ang giving mo. Hindi kita pinapagalitan o sinasabihan sa aspect na bakit ka tumaas ng sweldo mo, ang liit pa rin ang giving mo. Pinagsasabihan kita sa aspetong nauunawaan mo ba itong focus on heavenly things? Bakit ganun? Nagnegosyo ka, binless ka ng Panginoon, success yung negosyo mo. Diba? Nakapag-branch out ka pa. Sana marami sa inyong mga negosyo mag-branch out.
Sana maraming sa inyong mga negosyo, mga kapatid, pagpalain ng Panginoon, pag-prosperin ti Apo, pag-succeedin ti Apo, pero ops! Hindi pa yan Christian success. Those are general success. Because even the unsaved will succeed in business. Even those na walang Kristo sa kanilang buhay ay mayayaman, matatagumpay, and you have all of the social media flooded with success testimonies and stories. Pero itong pinag-uusapan natin, Lord, itong mga tagumpay na binigay mo sa akin, I would like to bring them back to you, Lord. Sana ang mindset ng iba sa atin dito, pag pinagpala ng Diyos, Lord God, I would like to climb to the ladder of Christian success from 10% giving to 90% giving. That's Christian success. Yung bang dati, ang giving mo, 10% lang. Hindi yung lang ang 10%, pero compared to 90, ang ibig kong sabihin. Tapos, chinalas mo ang Panginoon, Lord, if you continue to prosper and bless my business, Lord, yung 10% gagawin kong 20%, Lord. Amen? Nagtagumpay yung negosyo mo, general success. Ngayon, inangat mo yung giving mo, Christian success. And then sinabi mo, Lord God, thank you. Hindi mo lang pinaranas sa akin ang general success. Pinaranas mo pa sa akin ang Christian success. Now, Lord, let's go higher, please. I will give 30% of my income to you. Meron ba kayong ganong Christian goal? Kung wala, puro business goal lang, puro money goal, puro savings goal, mga kapatid, okay lang din yan. Pero hindi pa okay. Sapagkat inaantay ng Diyos ang Christian success mo. Lord God, thank you. 30% giving na po ako, Lord. By the way, anong percent giving na po kayo? If you assess, kunin mo yung total ng giving mo ng isang buwan. I-divide mo yan doon sa sweldo mo ng isang buwan. I-times mo sa 100, 100. That's the percentage of your giving. Naunawaan po ninyo. At makikita nyo pag-uwi kung ilang percent. Hindi po palakihan ng amount dito. Percent ang pinag-uusapan. Yung pong matandang babae na wala ng asawa, napakaliit ang monetary halaga ng kanyang binigay. Pero ang laki-laki sa harapan ng Diyos because God did not measure the monetary equivalent. God measured the percentage. Because to the widow woman, that was equivalent to 100%. Have you given 100% to the Lord? Tuwang-tuwa ka, nagbigay ka ng 20 mil, hindi naman 100% yun. Hindi naman first fruit yun. Ang first fruit mo dapat 50 mil, nagbigay ka ng 20 mil, tuwang-tuwa ka, hindi po 100% yun. Hindi first fruit yun. You need to grow in your Christian success now. Kita niyo mga kapatid, I hope nagsisink in na po sa atin. And I'm so thankful that I could share this with you. Because I fear that if I fail to teach you the biblical success, ang panggagalingan ng definition ng success nyo, manggagaling sa mundo. Lord, thank you. Nasa 40% na ako. Ngayon, Lord, how about 50%, God? Bilinas na naman ng Panginoon yung negosyo mo. Inimbitahan mo na naman ako, Pastor, can you come? I-pray over mo yung bagong bukas naming negosyo. Amen, kapatid. Sige, pray natin yan. Lord God, itong success na ito, sana magdadala sa Kanya sa Christian success niya. Ang ako sa Panginoon, Lord, mag-50% na ako. Binless ng Panginoon ang negosyo mo, kapatid. Ngayon, anong nangyari doon sa 50% mo? Nagsimula mo nang tignan yung pera. Nakita mo na, nanood ka na ng mga success story na wala na yung focus. Naging blanco na paminsan-minsan yung giving hanggang unti-unti, nawala ka na rin. Pwede ka pa rin maging successful in the terms of general success, but no well done from God. Pero ituloy natin doon sa kwentong positibo. Pastor, praise God, 50% na, Lord, thank you. Lord,
Shortcutin na natin pwede. Huwag nang mag-60. Let's go straight to 90, Lord. Bah, grabe yung faith mo. From 50%, sabi mo, Lord God, 90% na tayo, Lord. By hook or by crook. And the Lord blessed you even more because of your faithfulness to Him. Now, you go to 90%. Then you tell of your business friends and say, tanungin nila ikaw. Sabi mo ganyan, sabi nila sa'yo, by the way, let me ask you, where do you put your money? And you tell them, I give 90% to my church. What? The worldly successful people will say, what? You're wasting your money to your church. What they don't know is, you're focused on heavenly things. While they are only focused on earthly things. Pero, pagdating dyan sa 90%, anjibik, palagay ko naman ang kinikita mo na niyan, buwan-buwan, 10 million na. Kung kumikita nga naman ng 10 million kada buwan, magkano ang 90% ng 10 million, mga kapatid? Ay, 90%, magkano? 90 million, Tito Danny. Magkano natira sa'yo kung 10 million ang sahod mo? 1 million. Mamamatay ka sa 1 million? Gugutumin ka sa 1 million? Hindi ka makakabili ng bagong damit mo sa 1 million? So you can now celebrate on the earthly success area. But do you know what really gave you greater joy? The Christian success aspect. Christians do not go home that the only joy you celebrate and thank God for is earthly, temporal, personal, general success. Sana po sa inyong pag-uwi, sabihin nyo, Panginoon, aakyat ako sa aking Christian success. Amen po ba? Gusto nyo pa? Okay, ito na. Number 3. Ituloy natin yung number 3 next time. Number 4 tayo. Akala ko tapos na si pastor. Kasi pag sinasabi kong next time, tapos na Number 4 muna tayo. Acts 1:8. Acts 1:8. But ye, everybody read. But ye shall receive power. After that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me, both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. Do you know what that means? This is a mandate. You know what's a mandate? Command, utos. Utos ng dakilang Panginoon ito. Kanino? Not to the government, not to the school, not to the business community, but this command was given by Christ to the church. Who among of you is a member of this church? Can you put that, para pati pasukin at apari at lahat makaano? Let me see. Who among of you consider yourself a member of this church? Come on, raise up your hand. Member ako ng church na to, pastor. Sabi nga ng iba ano di ko nadan? Proud ako na ako ay ganito. Dapat tayo, proud ako na ako ay Baptist. At hindi lang yan, proud ako na ako ay HBBC. Amen po ba? Ngayon, kung hindi kayo proud na HBBC kayo, nako, may something wrong ngayon yan. Yan, pag-usapan natin. The Lord gave that mandate to the church. And that mandate is not only regional, na parang, region man lang ang ating aabutin ng gospel, ha? O kaya provincial, Ilocos Norte lang, ha? National, Philippines, hindi. World. In Jerusalem, Judea, Samaria, and unto the uttermost. Gusto man natin o hindi, mga members, ewan ko kung enjoy nyo pa rin na tayo ay nasa international na. Palagay ko may mga members tayo dyan na ayaw na ganito kalaki ang church natin. Kasi po, pastor, gusto ko yung maliit lang na church, yung nagkakapansinan tayo. Alam mo ang danger ng ganyan? Nagiging issue-oriented kayo. Yung maliit na church na ayaw lumaki, at yun ang gusto mong church, hindi po matagal, magiging issue-oriented kayo. Ang mapapansin nyo na lang, mukat titunggal maysa. Pero kung ikaw ay nasa HBBC, na ang pastor, international ang datingan ng kanyang usapan, mga kapatid, hindi mo napapansin masyado yung mukat ng
kapwa mo miyembro. Dahil ang napapansin mo, new believer. Sino ngayon sa inyo may katabing new believer? Alam mo, listen, kung wala sa iyo yung puso ng Panginoon, ni hindi mo mapansin, new believer pala yung katabi mo. Pero successful ka. Pero hindi mo mapansin, new believer pala yan. Kung new believer yung katabi mo, yun ang dapat mong pansinin. Naunawaan po ninyo. Ito Next, Philippians 1:27. Babalikan ko yan Babalikan ko yan. Philippians 1:27. Anong sabi rito? Only let your conversation be as it becometh the gospel of Christ. Ano ang dapat maging tibok ng puso nating mga members dito? Gospel of Christ. Look at your friends as people who need to hear the gospel of Christ. Look at your classmates as people who need to hear the gospel of Christ. Yan ang Christian success. Tibok niya ang gospel ng Panginoon. That whether I come and see or else be absent, I may hear of your affairs, that you stand fast in one spirit, with one mind, striving together for the faith of the gospel. Ibig pong sabihin, we are called to unity. Kung member ka sa HBBC, makiisa ka. Huwag kayong magkaisa tayo. Huwag nating pag-isahan ang pastor. No member ka sa HBBC, makiisa ka sa gawain. Haang pagkaisahan ang pastor. Listen to me. There are two kinds of members in the church. Andyan sa outline Lagay natin dun sa letter D sa baba. Letter D. There are two kinds of members in the church. Pastor, ano yung two kinds of members in the church? Number one, issue-oriented. Yan yung mga marites. Hello. Dabagaman ta kaabay mo, hangkamot la marites, sister. Sa mga lalaki, hindi masyado Kasi ang marites, pambabae Kung lalaki, ano ang version ng lalaki yung marites? Wala di ba? Kayong mga ladies, kahit sa mga ibang sanctuaries natin, tanungin nyo ngayong katabi natin, kapatid, hindi ka ba marites dito? Ito yan. Ladies, I warn you. Issue-oriented. The second kind of member in the church, and this is what God wants in the church, the vision-oriented members. Yan. So may dalawa po, Issue-oriented at saka vision-oriented. Anong pagkakaiba nitong dalawa? Okay? Issue-oriented members divide the church. Ito ang drama ng mga issue-oriented. Pag nagkita sa labi, kakarating pa lang, before 8 o'clock, nagkita sa labi. Oy, kabsat, anong balita? Issue. Ako mga kapatid, kahit may mga mag-i-issue, i-issuehin ako, hindi ko yung papansinin. Bakit? I am a man of vision. You are too small for my attention and my vision is so great, I have no time for you. Alit mong tao para papansinin ko, ang laman ng utak mo, issue lang. Ang laki ng vision ko, papansinin kita? Hahadlangan mo ako? Sige, i-issue mo hanggat gusto mo. But I will be like Nehemiah. I am doing a great work. Kaya kayo mga members, saan ang lugar nyo dyan? Kayo ba yung mga issue-oriented members o kayo yung mga vision-oriented members? Wala na kayong napansin. Pag issue ka, wala kang mapansin kundi, baruman jay, barong ni pastor na yan. Nagalan naman yung gatang nan. Baruman jay, sapatos nan. Oo, bago tong sapatos ko mga kapatid. Bakit? Pupunta ako sa Australia Bago, Australia, mga kapatid dyan. Kapatid, bago tong sapatos ko. Ayan. Bago. Issue na naman.
Hello? Tigilan nyo yan. Wala na kayong pinansin. Hangkik, paaramat ti Diablo kakabsat. Kailangan sabihin ko yan. Kasi kung minsan, hindi natin namamalayan, nandun na tayo. Kung minsan ang mga marites, hindi nila alam na nagmamarites na sila eh. Until may magsabi, oh, tama na yan, anong ginagawa niyo? Ang daming trabaho rito, dahil pinagchichismis o brayo. Ang tamang tatainting. Tamang tatainting. Sardengyo ko naman tata. Tama. Sardengyo ko naman, laman tata, ibang man. Alipok ka muna. Yung mga kapatid dyan sa ibang mga sanctuary, tuwang-tuwa po kami rito, masayang-masaya po kami rito. Sana masaya rin po kayo dyan. Nung araw, marami tayong mga issue-oriented na mga miyembro. Mapansin ang lahat ng bago. Baruman, di ba Tito Dani? Baruman, di washing machine, the pastor. Alam mo, ang sobrang apektado nun si mama pastor's wife. Maawa ka sa kanya Ano bang pakialam ng mga miyembrong to? Anong ibig nilang sabihin? Ayaw nilang umangat ang pastor? Hello? Kaya pag may lumapit sa yung miyembro, ganyan ang dalang espiritu, bugawin mo. Shoo! Shoo! Bakit? Langaw yan Langaw! Kung maingay, ano yun? Lamok. Lamok yan. Anong gagawin mo sa lamok? Shh! Kaya pag lumapit sa'yo, alam mo, may bago akong balita sa'yo. Shh ka rito. Bakit? Vision-oriented ako. Mga kapatid, kayo, listen to me. Kayong mga nangangarap na by the grace of God, ma-promote kayo sa trabaho, umangat ang mga business nyo, kung ano yung estado kong pastor na pwedeng i-issue ng kung sino-sinong tao, mangyayari din sa inyo yan. Hindi basta-bastang umangat. Pag umangat ka, mas maraming makakapansin sa'yo. Para kang isdang malaki sa loob ng aquarium. Mas maraming babato ng bunga mo. Hindi ka titigilan yan, kapatid. Kaya get ready with a tough heart, but with a graceful spirit. Kaya kayong mga nang i-issue, pinapatawad ko na kayo. Pero naman, itigil nyo yan. Because this church is a visionary church. Pero ito I will end here. Praise the Lord, mga kapatid. Sa Lasam, nag-anniversary tayo. Praise God, yung mga new believers natin, nag-invite ng kanilang mga bisita. Si Ma'am Lydia Agatep, in-invite niya yung mga kapwa niya senior citizen. Nanonood dyan sila ngayon. Bakit? Vision. Nakita nila yung heart ng kanilang pastor. Kasi ang sabi sa akin noon sabi, Pastor, ano kaya kung doon tayo sa New Orleans? Alam nyo ba na ang Lasam may barangay New Orleans? Social. New Orleans. Malayo yun. Sabi ko, ito ang option natin. Anong gusto nyo? Mag-anniversary tayo sa New Orleans or mag-anniversary tayo sa sentro? Alam kong mahirap to, gagastos tayo, at hindi basta-basta ang mga iimbitahan natin, pero let us take a big step of faith. Challenge ko sila. Tinanggap po nila ang hamon and praise God. Pakita mo na yung picture ng Lasam. Nung last Sunday, ayan po kami, grabe. May mga pulis, dumating pa si Hepe, yung pong SK ng Barangay Alanay kung nasa ng mission house natin, yung mother po ni Mayor ng Lasam ay nandun, may mga barangay officials, may mga galing sa malalayong lugar pa. Look at that. And all of them pray to receive Christ. Yung isa po na bisita natin na barangay official, sabi niya sa akin, alam mo, Pastor, nung nag-a-attend ako dun sa simbahan namin, kakaasi akla nga mangimulagat timatak. Ngam idisikat nag-preach, kakaasi ak nga manglapod itilwak. Di kita ati dapat pagsasaritaan hanga, baruman, dinektan ni Pastoren.
sukatan tayo mantalugan ni pastoran. Nakakamotang gayam. Hello. Sana po sa HBBC, matigil ang mga issue-oriented members. Nakarigrigat nga ibayog ti trabaho ti Apo at dakat ta nga deta to ubram nga manarsarita. Huwag kang paggamit sa jablo, kapatid. Amen? Sanchez, grabe. Nag-Bible study kami ron. Dumating yung isang teacher po ng high school. Na ang pangalan ay Sir Walter. 3 beses pa lang siyang nag-attend. Challenge ako sa kanila. Pagkatapos kong mag-preach, pagkatapos ng Bible study, lumapit sa akin si Sir Walter. Sabi niya, Pastor, sabi niya ganyan, can I invite you? Kasi po head teacher siya ng isang high school na malaki. Yes, sir. Sabi ko sa kanya, ano bang event natin? Sabi niya, career guidance. Sino mga audience natin? Parents. Manuta, almost 400. Kailan? Sa Lunes po sana, repairing tomorrow. Ay, naku sir, hindi pwede sir. Magpipreach ako sa LGU ng Pasukin, first Monday of the month. How about Martes? Preparation namin papuntang Australia. Nagrigat kamot nga awisan ng pastor. How about after we arrive from Australia, Alanga Road, last week, 20 September. Last week of September, I'll be back in Lasam. And then in Sanchez Mira. And then here, and then Sunday afternoon, Bintar Sarat. Brad, let's make a big difference for God. May panahon pa kayong mag-issue-issue? Nagadong maubra kakabsat. No, di kita kakaruba yung awon obrano diag tutungtong. Iba kayo, di kayo kumama pa nag-ubra. Di kita hakit diag tutong its ti ubrayo, bibinggo, agsasarita. Manong oras, mga kapatid. Nag-preach ako nung Biyernes doon sa Claveria. Ito po ang aking balita sa inyo. Ipanalangin po ninyo, November 10, ang anniversary ng church natin sa Claveria. Panalangin po nyo na mag-attend ang governor ng Cagayan. Anong issue? Anong balita? Anong bago? Wala na dapat yung mga ganyan. Pag nakita kayo nung ka-vibes mo sa ganyang bagay, iwasan mo na. Magkaka-vibes yung mga yan eh. Magkaka-classmate yung mga yan. Birds of the same feather are same birds, ito Jerry. Magkaka-vibes na. Talaga, kaka-vibes na kita. Pilis ako doon sa CSAT nung Friday, more than 1,000 young people received Christ as Savior. Sabi ng principal, the principal is the wife of the former mayor of Santa Praxedes. And we talk about a plan that by the grace of God, we are going to conduct religious instruction in CSAT when I arrive. Every week po yan, grade 7, grade 8 next week, grade 9. And then she will engage all the parents. And then all of the teachers, magpipreach po ako sa kanila. Anong balita? Hello? Iyon ang magandang balita. After I preached in CSAT, we went to the vice mayor. Pakita mo nga, napakabait po ng vice mayor doon. Ayan po. Sabi niya, Katoliko ak pastor ngam I am in search of the truth kunana. Poo! They jay ti husto. Kat deti lang basit nga pa nagsasarita ta kayo, nagadot na itama kanyak kunana. Nagsiya ating kakabsat. Ayan. Ipag-pray nyo lahat yan. Kayong mga kapatid dyan sa lawag, pakita mo nga, I'll meet with you tomorrow night. I'll discuss with the programs and plans that we are going to do in the coming weeks. I challenge you to come tomorrow night, okay? Let me know. If we could not handle it there, sa restaurant tayo. Kung hindi sa restaurant, dyan sa kapilya. Kung hindi, sa restaurant. Kung hindi sa restaurant, sa kapilya, okay? Kung hindi naman, both. But let's meet tomorrow. I'm excited with what God wants us to do in Lawag City and San Nicolas, mga kapatid. Okay? Dito sa atin sa Bacara. Amen. Anang arod, ti pagkabisyan tayo mo dito, Bacara, kakabsat. Busy tayo mo lang di trabaho, ti apo, busy ti is issue. Mga kapatid,
Let's be busy for the Lord. Thank God si engineer, may mga bina-Bible studies siya. Praise God for that. At yung mga men natin, kahit ugod-ugod na yung iba dyan, yung mga mathunders. Do you know what is mathunders? Matatanda. Mga thunders mo yan, mathunders. They're still on the go for the Lord. At Australia, mga kapatid, we'll see you soon. September 15. Okay? Meron na po silang nakita na venue. Fully air condition, pero walang sound system. Okay? Yeah. And we are going to rent that from 7 a.m. to 12 noon time. They will invite their friends. At naglista na po sila. At umabot na po sa halos mahigit sa 100 ang kanilang prospects na iimbitahan. Pag ganyan ang mga pinag-uusapan natin, kahit na-accomplish na natin itong lahat ng mga ito, marami pang dapat nating gawin, mga kapatid. Tapos, bubuo pa kayo ng kung ano-ano mga group chat dyan na walang pinag-usapan kundi issue. Among di nga usher tayo si ka. Among di pianist tayo si ka. Among di anak ni pastor si ka. Among di asawang pastor si ka. Among ni Pastor Dennis si ka. Mga kapatid, tigilan nyo na yan. Let us be vision-oriented. Kaya kayo, magne-negosyo kayo, maraming makikriticize sa inyo, deadmahin nyo yan. Babayaan nyo yan. Mag-focus lang kayo sa dapat ninyong gawin. There is no monument for critics. Only for achievers. Let us succeed for the Lord. Amen! If we grow, we will create unnecessary enemies. Let us succeed anyway. By the grace of God. Bow your head in prayer. Father, thank you so much for this morning. Salamat po, Panginoon, sa aming lesson. Talagang napakalaki po ang tulong nito sa amin di lang personal, kundi sa amin bilang church. How success was defined and Christian success was defined. Panginoon, I hope and I pray na lahat po kami ay susuko sa lordship ng Panginoon. Nagagawin namin ang tama kahit hindi namin feel gawin. At may rason kami na gawin ang tama dahil sa iyo, Panginoon. Sikatin ang ti rason no apay nga di right lat tatipilyon mi nga aramidon apo. Uray sinot na mapagustuhan, uray sinot masaktan, basta di right aramidon mi Lord. And God, may we go home thinking, Lord, to increase the level of our Christian stewardship. Na hindi lang po kami defined tungkol sa mga secular business successes na sinasabi, kundi Lord, makita mo na out of our time and talent and treasures, na i-invest po namin ito sa inyong gawain. And God, you have given us a divine mission. At bilang church, tulungan mo ang bawat member. I hope na lahat kami makiisa, Panginoon. Makiisa, unite with the ministry in reaching out more souls for the Lord Jesus Christ. Lord, we are not in the business of getting members from other churches. We are in the business of winning the lost for the Lord Jesus Christ. Kaya tulungan niyo po ng bawat isang membro sa church namin ay hindi maging issue-oriented. Kung meron pa man, dahil matagal na pong pinuksa ito, Panginoon. Pero kung meron na namang tumutubo na mga natitirang espiritu, digijeng imununa nga kaslaman na may nga Kristiyano, sapay kumata, mapuksan apo, kat iti mabati kada kami, vision-oriented members. Excited to do more for glory and honor. Lord, thank you so much in Jesus' name. Amen. Would you bow your head for a while, please? If God spoke to you, okay? If God spoke to you, would you come forward and say, Lord, I will unite with my church. I will help accomplish the vision. I will do what is right. I will not be an issue-oriented person. I will be a vision-oriented person. Would you come forward? Come on. Huwag tayong mahiya. We still have a little bit of time, okay? Alam ko, napahaba po yung aking preaching. Ginanahan din tayong nakinig.
Come on, come forward. And give your life to God. Kung na-realize mo na out of focus ka sa mga priority, wrong values, na-sacrifice mo ang Lord, sa mga gastos mo, hindi ka na nakapag-tithe sa dami ng mga binili mo, wala ka ng first fruit, wrong values. Every week of your life, nag-give up mo na yung prayer meeting attendance mo, yung Bible study mo, yung pagtulong mo sa visitation, puro na lang para sa sarili mo. Kapatid, it's about time that you refocus your mind. Refocus yourself. And if you know you have fall to the trap of being issue-oriented, you ask forgiveness to God. Lalo na kapatid, kung pastor ang chinichismis mo, lingkod ng Panginoon yan. And unite with the vision. Lord, what can I do for my church? What can I do to help my pastor? What can I do to help the family of my pastor? How can I be a blessing to him? I know he's fighting a great battle we may know nothing about. But I pray that I could be a blessing to our pastor. Lord, thank you so much once again. Your people are making their responses and commitment to you in response, Lord, doon sa aming mensahe ngayong umaga. Panginoon, thank you for the Bible. Wala talaga ang tatalo sa inyong salita, Lord. Thank you so much for providing to us the timely instruction and information about Christian success. Sana po pag-uwi namin ay may mangyayaring totoong pagbabago sa aming mga buhay, sa aming mga pamilya, maging sa mga kabataan. Kung may mga kabataan na may ka-fling-fling, Lord, yung may karelasyon na nag-aaral pa lang, sana po magawan niyang i-stop yan at mag-focus sa pag-aaral para magkaroon din siya ng success sa kanyang buhay. At may magawa po siyang success para sa kanyang Christian life. Thank you, Lord. In Jesus' name. Everyone says,